John Carl Serencio. Kung naririnig mo ako, just let me know. So, mic test muna ako ngayon.
Okay, so hello guys. Konti pa lang nanonood pero hopefully dumami tayo mamaya, no? Sino yung tatlo ngayon na sa live? So, pakilala naman kayo. Si John Carl, parang gusto maka-prisma. Anong year ka na ulit, John Carl? So, before I start, no, i-remind ko lang yung ano ba meron, bakit kailangan ng attendance nyo. Meron tayong tinatawag na ARKI Student of the Year. Then, yung magiging ARKI Student of the Year, paano nga ba mananalo? So, last year, for 2021, si Arabella Fernandez yung nanalo, no? Then, what will happen this year is, kung naalala nyo pa, meron akong iniipong mga points sa lahat ng mga sumasali sa live, lahat ng sumasagot sa live. Yung 3 points, unang makakuha ng sagot, may 3 points. So, iipunin yon all throughout the year. Then, yung top 4 na pinakamalaki or pinakamataas yung scores is sila yung mapupunta sa final or sa online voting. So, ibig sabihin, sila yung may chance manalo ng Prismacolor. For the quiz B, so I'm still ditimbangin ko muna. So, medyo maunti pa kasi yung live stream natin for 2022. But, sa live stream, sa quiz B, sa ARKI quiz B naman, tuloy pa rin yan this year. So, maybe siguro by November or October. So, I'll try to prepare na. So, kailangan, ilan pa lang kasi yung live stream natin for 2022, no? So, kailangan ipunin ko muna yon para mas marami tayong matackle or yung mga scope na ipapakita natin or isasama sa mga questionnaire sa ARKI quiz B. So, ayan. Hello kay John Carl. Para may 3 points ka na agad, no? Dahil chumichika ka dito. So, hintayin lang natin. Siguro sana may iba pang sumali. So, sino pa yung dalawang nanonood? So, sana dumami tayo maya-maya. Tagal ko na kasi hindi nagla-live eh. So, mag-aral-aral muna tayo right now. So, sana naman may mga manood na estudyante ko dito. So, hintay-hintay pa tayo ng konti. Then, we'll now start. So, ang topic for today is plumbing. Yun yung botohan sa GC. So, building utilities, plumbing, and konting pahapyaw ng building technology. Pero mag-focus lang naman ako sa CHB or concrete hollow blocks. So, ano lang, para mga practice lang yan sa math. So, ayun. So, kung pwede nyo i-share sa mga class mo, John Carl, ibudol mo na yung mga classmates mo, no? Promise, makakatulong lalo na first year ka pa lang, pag-aaralan nyo to ngayong first year. Anong sem ka na? Second sem or first sem, John Carl? Anong ka na? First sem pa lang ba or second sem na? Kasi yung plumbing, ano yan, usually sa second sem yan, building utilities. So, at least may mga basics na. So, ewan ko, alam ko, nanonood ko naman ng mga previous lives, meron doon mga basics talaga ng plumbing. So, ito, pahapyaw na lang din, yung mga hindi ko pa masyadong nabibigyan ng focus. First sem, okay. So yung mga subject mo, wala, alam ko sa first sem,
majority wala pang BU eh. So, baka sa second sem mo pa to mapag-aralan. So, sana, matandaan mo, like, for example, pag diniscuss sa inyo, baka may mga maalala ka pa sa mga tinuro ko dito sa live. So, anyway, ayan, may 4 na nanonood ngayon. Nadagdagan na, yehe. So, hintay pa tayo. Sana mag-5 man lang, then mag-start na ako, no? So, alam ko medyo tatagalan ngayon na maghintay tayo. Pero, let's see. So, later on, prepare kayo. Solid mensuration lang po ang math namin ngayon. Okay. So, medyo mahirap naman. Actually, medyo mahirap yan. Actually, lang ako, pasang-awa lang ako sa solid mensuration. So, kasi pinagsama siyang analytic geometry and solid mensuration sa 5 units. Is napakabilis magturo ng prof namin ng parang grade ko lang 2.5 or 2.75 yun lang yung grade ko sa solid mensuration. But lang naman ngayon, yung computation mamaya. So, prepare ka dyan, Carl, ng papel. So, practice lang natin yung utak natin mag-compute. Pero sobrang dali lang ng mga computations mamaya. Lang siya, parang mga area, ganon. Kung ang mga pag-aaralan mamaya, actually, yung compute lang is, halimbawa, ilang tiles yung kailangan sa isang gantong flooring, or like for example, ilan yung kailangan na hollow blocks sa gantong kalaki na wall. So, yun yung mga kukompute natin mamaya. So, yun pa lang naman, yung basic lang na computation lang muna. Para lang ma-familiarize kayo. Ano nga ba yung mga examples ng math kapag nag-take kayo ng architecture? So, feeling ko ikaw lang dyan, Carl, magiging active for today's video. Sige, pero sana makahabol yung iba, hopefully, no? Okay, so mapapakilala na ulit ako. So, okay lang naman mic ko, no? So, sakto lang naman. Hindi ko kasi alam kung okay yung mic ko, pero ayun. Wait, check ko lang. Okay. Okay naman pala. Na-check ko na. So, hello sa mga bago sa live and sa mga manonood pa. So, hello, I'm Maxinarts, a graduate of BS Architecture from the Polytechnic University of the Philippines, Manila. And for today, finally, is makabalik ulit tayo mag-live stream about ARKI notes. And for today's topic is once again, building utilities, more on pipes, so i-discuss today, and building technology, CHB. So, pinaghalo ko na siya. Okay, so magkakaroon tayo ng mga key takeaway. John Carl, andito ko ba yung last time na BTECH? Ewan ko lang kung napanood mo, pero natatandaan mo ba, John Carl, yung mga concrete mixture, concrete proportion? Natatandaan mo ba yun? Ewan ko kung naalala mo or napanood mo kung natatandaan mo. So, mamaya itatanong ko yun and like magkaroon tayo ng review about that. So, wait lang. Dahil active ka pala, sulat ko na yung names na maging active for today's video since recorded ito at bibigyan ko ng points, no? Kasi may mga active. Wala ka pa nun. Okay, sige. Sakto. Papahabain natin discussion mamaya. Sabihin kapag medyo naiwan or nalalag yung, baka kasi mag-data overload eh. Alam ko for sure since first year ka pa lang, baka bago pa lang yan sa pandinig mo. So, make sure kung medyo hindi mo na-absorb, sabihin mo lang Wait lang. So, tsaka ako na-update siguro yung score system. May scores kasi yan eh. So, hindi na ako nakapag-live nung busy pa ako as a prof. Ngayon lang ulit ang makapag-live ng maayos ayos. So, again, hello sa ating 4 viewers. So, magsa-start na ako. So, good luck, John Carl, no? Parang napaka-special naman ito at ikaw ang active today. So, parang may na one-on-one tutorial kita. Kasi yung pangalan mo yung mababanggit ko. So, sana marami ka matutunan from this live. So, again, hello sa ating mga future architects. Makilala na ako kanina. So, kung hindi pa kayo member, ngayon lang ulit tayo mag-i-active sa Maxinarts Learning Portal. Pero again, kung kailangan nyo ng mga books, meron naman akong link for that. So, hingin nyo lang sa akin or mag-PM lang kayo. So, for today's topic is building utilities and BTECH. Supposedly, dapat kanina pang 4, but since medyo malakas yung ulan. Oo nga, no, mulan pala. Uy, may bago tayong visitor.
Hello kay Janelle Ferrer. So, bagong mukha. Ayan, since pakilala ka Janelle Ferrer. So, ewan ko kung narinig mo na yung mga ganap ko kanina. Janelle, meron tayong search for ARKI Student of the Year. So, kung mag-i-active ka sa mga live streams, nakakasagot ka, so bibigyan kita ng points. Then, yung mga points na yon is yung maging top 4. Iipunin yung points for the rest of 2022. Then, by the end of the year is magkakaroon tayo ng live voting. So, ang mapipili ng ARKI Student of the Year is may Prisma color. So, paramihan yun ng vote sa end of the year. So, check mo na lang yung mga luma nating mga live stream. Meron yan since 2021 ako nag-start. So, kung gusto mo ma-familiarize sa iba-ibang mga topics or like kung wala kang magawa sa buhay at gusto mo marinig yung boses ko, i-play mo na lang. So, ayan, Janelle Ferrer, second year po, currently learning Building Utilities and Building Tech 1. Uy, sakto, saktong-sakto sa'yo to. So, kasi Building Utilities is second sem and BTECH rin yata is second sem, first year. Uy, andito ang aking student, si Lian Bobadilla. So, hello kay Lian. Yan ang aking top student. So, ayan. Ayan, may kasama na si John Carl sa wakas. So, nire-record ko muna yung names nyo kung as much as possible. Pakilala kayo, mag-chat kayo kasi 1 point yan per chat sa ARKI Student of the Year. So, kumbaga, ito-document ko kung active kayo o hindi. So, ayun. Ayun, biglang may mga may mga nag-comment na. Hello kay Jeline Narciso. So, wait lang. Lista ko lang mga names. O, attendance muna tayo. Attendance muna. Sino pa yung mga nandito sa live? Sabihin nyo lang Meron pang hahabol. Tagasang school ka, Janelle. Tsaka si Jeline. Grabe lang mo pang tongue twister to. Kung wala pa kayo sa GC, sabihin nyo lang, hanapin nyo lang yung Facebook ko tapos i-add ko kayo sa GC, no? So, doon kasi ako nagpo-post ng mga live updates. So, okay. So, magsa-start na ako, no? So, Building Utilities 1 is tinitake yun ng first sem. So, BTECH yung second sem sa first year. Ayun pala, mali pala ako ng explanation kanina. So, sa Building Utilities 1 is plumbing. Though, meron na akong mas naging detailed introduction sa plumbing. Yung last, check ko na lang yung last kung live. Siguro i-send ko na lang din yung link para hindi na kayo maghanap. So, ito yung last na live. Actually, kita-kita naman yun kasi hindi pa ako masyado nagpo-post. So, I'll post the replay here. Sobrang dami nito rin yung mga na-lecture ko Wow! Grabe naman, meron ako mga nakikita from Pampanga, grabe. Nakaabot pala akong Pampanga, from Cavite to Pampanga. Uy, from TAPQC po ako, second year na rin. Uy, marami akong kilala dyan sa TAPQC. So, ewan ko, kilala mo pa si Sean Belmonte. So, taga dyan siya. Second year na rin. So, may mga kilala ko dyan konting. Dati nag-guest ako dyan yata ng watercolor rendering. Ewan ko kung ando ka na ng mga panahon na yon, pero basta dati nag-seminar ako dyan. Okay, so mag-start na ako na without further ado. So, nice to meet you all. Uy, may bago pa mag-a-attendance, si Zyrene Odiaman. So, again, kung bago pa lang kayo dito sa YouTube na to, meron tayong search for ARKI Student of the Year. If you want to know more about the details, iipunin nyo lang yung points and yung interaction nyo sa live. Bibilangan ko lahat yan. 1 point per chat and 3 points kapag sumasagot kayo sa mga tanong. Again, ang mag-ARKI Student of the Year ay magkakaroon ng botohan, kukuhanin yung top 4, and ang mananalo ay may Prisma color. So, syempre, surprise na ilang pieces. So, again, may GC tayo so sabihin nyo lang, no? So, ililista ko pa rin yung names nyo. So, kung hindi ko kayo kilala personally, might as well you approach me, ha? So, ayan, meron tayong 4 viewers as of the moment, kung hindi na makaabot ng 5. Okay! So, babalik lang tayo, no? Kasi marami na ako masyado na-discuss about plumbing. Then, I will post the link pala. Ito yung link, ha? So, yung pinost kong link dito is yung link for plumbing. So, ito yung previous live. Previous live. Plumbing replay. So, ayan siya. I-check nyo na lang yung plumbing na replay. So, dyan yung mga types of may iba-ibang equipment, types of pumps, types of pipes, ano yung process ng water. Ito is parang sobrang na lang to, review na lang talaga siya. Mga iba-iba pang mga kailangan yung malaman about plumbing. So, explain muna natin ano nga bang meron sa plumbing. So, meron tayong 2 objectives no sa plumbing. So, number 1, of course, supply water to different parts of the building. Kaya siya inaaral sa architecture. Siyempre,
kapag nag-ARKI kayo, hindi lang naman yan design ng bahay, hindi lang yan design ng bedroom, ng interior. Kailangan alam mo yung tinitawag na utilities. Kaya nga under siya ng building utilities ay plumbing. So, speaking of supply water, syempre, ayan yung pag maliligo, di ba? Pag maghuhugas ng pinggan, kapag maghuhugas ng kamay, pag magpa-flush ka ng dumi mo, ng tae mo, ng ihi mo, at kung ano pa, di ba? Kapag halimbawa, or meron din, pag inom ka ng tubig, na halimbawa meron actually mga filter ngayon, na uso siya ngayon sa pang mga mayayaman. So, yung mga gripo nila sa tubig, nag-undergo sa filtration, to the point na safe to drink siya for human consumption. Of course, kung meron ding supply water, syempre, meron ding pag-discharge nito. Of course, yung wastewater na tinatawag. So, yun yung second objective ng plumbing is to remove and discharge human waste and other substances out of the building. Of course, alang saan mo in-back yan? So, into the public sewer or septic tank. Nung araw, syempre, noong mga ancient times, wala pang public sewer or septic tank. So, hindi pa nauuso yan. So, kaya nangyari, halimbawa, pag nakita nyo, actually, na-discuss ko na kasi ito sa previous live. Just tell me kung may idea kayo. So, like, mag-comment lang kayo anything kung may idea kayo yung mga sa Roman. So, nangyayari, diretso siya sa lupa. So, parang meron lang mga, let's say, mga, di ko alam, nakalimutan ko yung tawag eh. So, ayan, medyo nakalimutan ko. But, ang nangyayari is, kunyari, pag pupupo sila, mga public, siya eh, para siyang public na padumihan. So, sa Roman, siya. Then, nangyari, dun yung nag-start yata yung cholera, I think. So, dahil nga kasi wala namang sanitary treatment dun sa lugar, kasi diretso yung mga waste, yung human waste dun sa lupa. So, nangyayari, napopollute niya yung groundwater. So, ganun yung kanyang principle. So, that's why very important po ang plumbing. Dati, wala pa tayo masyadong idea or yung mga ating mga ninuno, kung ano mang tamang tawag sa kanila, wala pang idea kung paano i-dispose yung water. Diretso discharge sa river, sa water bodies, pero of course, hindi naman siya, alam naman natin ngayon na that's not good for the environment. So, kaya kailangan dumadaan siya sa water treatment bago mo siya i-discharge. So, kasi very toxic yung waste, diba? So, especially yung human waste, kung saan na yung dumaan. So, again, those are the two main objectives of plumbing. Again, supply water and discharge water waste. So, kung matatandaan nyo, meron tayong tinatawag na potable water, like the gray water. Meron din tayong tinatawag na black water. So, kung matatandaan nyo sa mga unang live, yung pagkakaiba niya, halimbawa yung gray water. So, kapag gray water ang tawag, yun naman yung water na from the sinks. Diba? Yung pinaghugasan mo ng pinggan, that is gray water. Yung pinaglabhan mo na tubig, yung pinagamitan mo, pinagbanlawan mo, yung ano pa ba, yun ay gray water. So, halimbawa, pati yung pag nagsaing ka, diba? Pag nilinis mo yung bigas, tas yung tubig na itatapon mo, that is gray water. Tapos, ang pinagkaiba naman niya sa black water, yun na yung mas toxic. Kaya nga siya black yung parang kanyang term eh. So, black water halimbawa, yung sa may halo na ng urine mo, diba? So, may halo na ng iyong dumi, ng human waste. So, kapag black water yun. So, kailangan i-distinguish natin yung classification ng wastewater. Kasi iba-iba lahat yan ng treatment at hindi pwedeng dumadaan lang sila sa isang di ba? So, kailangan meron niyang tamang pipe connection. So, sino pa yung mga nandito? Uy, ang dami, nakaka-touch naman. Meron tayo 7 viewers ngayon. Mag-attendance kayo, guys. Kasi again, nire-record ko po kung sino yung mga sumasagot at nagpa-participate sa ating live chat. So, just let me know. Again, may search tayo for ARKI Student of the Year. So, thank you guys for joining today's live. So, ayan, gusto ko lang ma-catch up to. So, I know some of you, palagi ko na itong sinasabi or na-explain, alam nyo na to. Pero, syempre, for the sake of others, kasi hindi na, syempre, iba, wala pang plumbing eh. So, wala pang building utilities. So, baka wala pa kayong idea. So, hello, ayan, meron tayo 6 viewers. So, thank you guys for watching. So, next, meron tayong mga katanungan mamaya. Sagot kayo Ito na pala siya. So, okay, true or false, paunahan to So, ang unang makuha ng tamang sagot ay may 3 points. So, true or false. That except for water closet. So, water closet, ayan yung parang inidoro.
Each fixture shall be provided with a suitable trap that will prevent the backflow of gases. So, take your time. Kung hindi kayo sure, pwede manghula, pero mas mahalaga kung mas maintindihan nyo yung tanong. That, except for water closet, each fixture shall be provided with a suitable trap that will prevent the backflow of gases. Is it true or false? So, wala tayong letters ngayon na. So, mano-mano kayo magta-type ng mga sagot. Para naman kanya-kanya tayo effort dito. Hello kay Tyrone. So, nice to see you here. So, hello Tyrone. Anong year ka na? ARKI ka na ba, Tyrone? So, nakasagot na si John Carl Sorencio ng true. So, sabihin lang kung may ibang sasagot, no? So, magsabi na kayo, wag mahiya. Try natin i-translate sa Tagalog ito. Uy, andito na si Lay, ang ating top runner. Hi! Hi, madam. So, sumagot si Lay Ann. So, ba ito Lay Ann? Oo nga, nagpaiksi ka ng pangalan mo. So, si Lay Ann ay sumagot. True daw. Uy, incoming second na si Tyrone. Ay, ikaw nga pa, tama ba? Ikaw yung taga-UST. Tama. Ang dami nyo kasi hindi ko na kayo kilala lahat. So, ang tagal na. Okay, so, sagot na Tyrone. So again, that, except for water closet, each fixture shall be provided with a suitable trap that will prevent the backflow of gases. So, except daw, dyan sa inidora or yung water closet na tinatawag, lahat daw ng plumbing fixture ay dapat may trap. Kung ano yung angkop na trap na kailangan gamitin para ma-prevent yung backflow of gases. So, yung backflow of gases, in other words, yun yung pag bumabalik yung amoy. Yung mabawang kami fixture. Kailangan ba lahat ay may trap? So, kailangan ba ng fixture ay may trap? Is it true or false? So, sumagot na si Tyrone ng true. So, I guess that's it, no? So, wala pa iba sumasagot. But I'm proud na thank you guys for joining. Meron tayo 7 viewers as of the moment. The right answer is true. So, ang may 3 points, ang pabungad na may 3 points ay si John Carl. So, congrats. Next. True or false tayo ulit. So, ito yung mga basic ideas lang about plumbing. Then, mamaya, kung halimbawa, hindi pa kayo masyadong makarelate, i-check nyo na lang yung mga previous slide. Ano ba yung mga trap? Ano ba yan? Paano ba nag-work? So, may mga mas detailed tayong dyan. So, ayan. So, mali ang sagot ni Miss Lian. So, true po ang tamang sagot. So, okay. Ay, may kapangalan ka pala kasi Tyrone. So, taga-UBili pa po ako, ma'am. So, okay. So, next, true or false ulit. That all pipe joints must be well fitted and tightly connected with each other to prevent leakage of gas and liquids. So, pakibasa maigi ang tanong. It's just a matter of common sense. Lahat ba dapat ng pipe joints ay well fitted or maayos yung sukat? Magkakasukat ng ayos, kung ano man yan. And tightly connected with each other. So, dapat ba mahigpit ang kanilang connection ng mga pipes with each other to prevent leakage and gas liquid. So, it's a matter of common sense. Is it just true or false? Sumagot na si John Paul ng true, Janelle true, Jolene true, Tyrone true, Liam true, so Zerine true. Yan, very active ba? Para mga gusto maka-prisma color So, thank you guys for answering. And yes, the right answer is true. Very common sense naman yun. Lahat ng pipe, may kanya-kanyang sukat yan. Depende rin po sa mag-install. So, kailangan syempre leakage of gas and liquid. Halimbawa, pinakamalaga din. Halimbawa, sa mga industrial or may mga pipes na nagko-connect. Marami pa kasing klase ng pipes. With regards to plumbing, may big pipes na function sa ventilation. So, ayun. Kaya kailangan maano natin. Next, true or false ulit? Ay, malakas ba music? Sige, hinaan ko. Okay na ba? Sabihin nyo lang, Okay lang bang music? Sabihin nyo lang. So, next. Okay, so next, true or false, that the drainage pipe should be graded or inclined properly
for a downward gravity flow of water towards the main sewer line or to the septic tank. True or false? That the drainage pipe should be graded or inclined properly for a downward gravity flow of water towards the main sewer line or to the septic tank. So, it's just a matter of parang lang yan. Try to understand lang the statement. So, is it true or false? Okay, Tyrone true, Janelle true, Lian true, Jantel true, Late true. So, ang uli na ako ng tama sagot ay si Tyrone. So, yan, meron ko ng 3 points. So, lang to, mga basic ideas lang naman to about plumbing. So, gusto ko lang ng interaction with you guys. So, syempre, kanina, yung mga sukat ng pipes, kailangan ma-determine natin yung tamang sukat. Pangalawa is, of course, yan ay may tamang inclination. Kasi, hindi masyadong, halimbawa, kapag masyadong inclined, ang tendency, dire-diretso yung tubig. At the same time, on the other hand, kailangan meron siyang proper talaga na identification kung gaano ba dapat siya ka-incline. So, hindi muna natin yung madidiscuss ngayon mga types of pipes lang in terms of materials. So, i-discuss natin for today in detail. Okay. Grabe na malat ako doon, ang daldal ko. So, mamaya, may 9 viewers tayo. Thank you guys. So, mamaya may computation tayo sa BTECH. So, ngayong sa BU wala pa. Pero after the break time mamaya is may computation tayo. So, prepare a piece of paper. Okay, next. So, yan. True ang tama sagot. So, kanina, sinabi ko diba, yung basic ideas about gray water, black water. So, syempre sa plumbing, dapat we have to determine ano nga ba yung difference ng solid waste tsaka sa liquid waste. So, diba, for example ng solid waste is fecal matter, yung tae nyo, yung dumi nyo, diba? Solid waste yan. Hair, diba? Yan yung pinaka-common na na-accumulate na solid waste. Bukod sa hair, di ba? Yung pag ginagawa nyo ba yung girl sa banyo, yung buhok ilalagay nyo sa pader. Tapos nagtatrap na siya dun sa floor drain, nakakabarado na siya ng flow ng water. So, mga food waste or crumbs, so halimbawa sa lababo, yan yung nagpapabarado. So, kaya kailangan may filter siya. So, hindi nyo dapat siya i-diretso, diba? So, kaya kailangan yung mga simple practices like this, dapat malaman nyo syempre. Kasi nakaka-affect din yan dun sa condition ng pipes nyo. Halimbawa, sa kitchen, diba? Hindi ka dapat magtapon doon ng talagang sobrang buo-buong pagkain to the point na baka manigas siya doon. So, kailangan you need to learn saan ba yung tamang disposal ng mga to. Kaya, for example, may mga crumbs or ibukod nyo na lang siya sa plastic. Huwag nyo siyang hayaang Kasi mangyayari, may tendency na umapaw siya. So, sa bandang trap or like for example, kapag may mga bubuo, halimbawa sa kitchen, nagligpit kayo, pwedeng masira yung nyo mga pipes to the point na maglilik siya or like pwedeng mabutas, mag-overflow. So, pwede yun. Kaya kailangan ayusin nyo yung mga food waste nyo. So, parang mangyari, maiimbak lang siya sa mga specific parts ng pipe. So, wag naman natin hayaang mangyari yun. Next, liquid waste. Of course, yung ihi, yung urine. Gray water. So, yun ang in-explain ko kanina. Saan ba galing yung gray water? And of course, black water. Okay, ito na. Any pipe that conveys waste from various fixtures other than the water closet is called, anong tawag dito sa pipe na to? So, gusto ko complete answer. So, is it waste pipe or soil pipe? So, pakitype na lang ang tamang sagot pa. Unahan, mag-type yung kompleto, yun yung i-consider kong tamang sagot. Yun yung challenge kayo. Wala tayong letters for today's video. Ayan, very competitive ni John Carl Sorencio. Waste pipe ang kanyang sagot. How about the others? Sagot na kayo, class? Wait lang, refresh ko lang yung live chat. Kakatuwa, ang dami nyo today. So, ayun, nandito si Shaina. So, yan, na-record ko yung attendance. Wow, teacher yarn.
So, lilista ko yung mga sumasagot. So, let me know kung wala kayo sa no or like bago lang kayo dito. Don't be shy to participate sa ating mga live stream. Again, may search tayo for ARKI Student of the Year. Okay, so the right answer is, so sagot ni John Carl, waste pipe, waste pipe, waste pipe. So, lahat naman ay sagot ay waste pipe. So, again, lahat ng various fixtures other than the water closet is called waste pipe. So, yung soil pipe, yun yung para naman sa water closet. So, waste pipe, so baka malito kayo, okay? So, waste pipe yung tawag. Next, ito. Pakibasang maigi, baka medyo mag-lag habang nagbabasa. So, ano tayo? Mga basic principles lang tayo on plumbing. Tsaka mga vocabulary words. Okay, so I will read. So, again, pakitype ang complete answer. In a water supply system, this is the unobstructed vertical distance through the free atmosphere between the lowest opening from any pipe or faucet supplying water to a tank, plumbing fixture or other device, and the flood level rim of the receptacle. So, intindihin mabuti ang katanungan. Is it A, backflow? Wala pala tayong letter, sorry. Is it backflow, blow off, air gap, or dead end? So, ito daw yung unobstructed vertical distance. So, wala daw nakaharang. So, ano lang siya, tuloy-tuloy yung pag-flow. Nung ano kasi nga wala nakaharang. So, it's a vertical distance through the free atmosphere between the lowest opening from any pipe or faucet supplying water to a tank, plumbing fixture, or other device, and the flood level rim of the receptacle. Sagot ni John Carl ay air gap. Sagot ni Tyrone ay backflow. Basahin mabuti ang katanungan. Ano kaya ang hinahanap na sagot? So, anyone? Okay, so sagot ni Tyrone ay backflow, Shaina Roma, air gap, Janelle Ferrer, air gap, Lian Bobadilla, air gap. The right answer po is air gap. So, very good. So, Tyrone, yung backflow, yun yung pagbalik ng tubig. So, from the word itself. So, halimbawa, yung kapag nagfo-flow yung tubig, meron siyang parang bumabalik na part. Gawa nga ng flow niya. So, air gap. So, yun yung clue word dyan, yung unobstructed. So, parang may gap. So, may space. So, yun yung parang tinutukoy na clue word doon o yung parang synonym din niya. So, air gap yung tinatawag doon. So, sa plumbing kasi, pag nag-install din ng pipes, kino-consider natin yung mga ganyang bagay, especially yung flow din ng water. So, kailangan yung may opening kadalasan. So, makikita natin yun. In terms of pressure din ng water, nakaka-apekto rin dun sa flow ng water within your plumbing system, di ba? Next. Ito, identify the image shown. So, magsa-start na tayo mag-familiar. Ito, kanina may mga ano tayo, di ba? Mga mabanggit-banggit na akong sagot. Para nababanggit ko na to kanina. Is it P-trap? Is it S-trap? Uy, hello kay Nicole Kate. So, again, Nicole Kate, magpakilala ka sa akin sa Facebook. Then, add kita sa GC, meron tayong search for ARKI Student of the Year. And, nililista ko actually yung names nyo na sumasama sa live. So, nire-record ko yan. 1 point per chat. So, bibilangan ko yung isa-isa. 1 point per chat. Din ang una mako ng tamang sagot ay may 3 points. Again, pag ARKI Student of the Year, meron tayong grand prize. Hello kay Nicole Kate. Okay, ang unang nakakuha ng tamang sagot. Pabilisan kasi ito mag-type. Uy, may unang nakakuha ng tamang sagot. So, salamat sa pagsagot lahat. I see Janelle Ferrer. So, the right answer is S-trap. So, lahat naman sumagot ng S-trap. So, meaning Janelle Ferrer, mayroon kang 3 points. Bukod pa yung mga ibang mong chat kanina, but your so in terms of the right answer nga is S-trap. So, meron kang 3 points. So, ang standing natin ngayon sa question and answer is si John Carl 6 points,
Janelle for 3 points, Tyron 3 points. Go the rest yung iba, bibigyan ko kayo ng 1 point per chat. Identify the image shown. Is it cast eye? Ayan. Pabilisan mag-type ha. Complete typings, complete letters. Walang shortcut. Identify the image shown. So again, mga types of pipes yung mga i-discuss natin for today. So, is it cast iron pipe, asbestos pipe, lead pipe, or copper pipe? Hula-hula na lang kung hindi alam. Identify the image shown. Is it cast iron soil pipe, asbestos pipe, lead pipe, copper pipe? Oy nga pala, thank you guys. Meron na tayong 2,413 subscribers as of, anong date ba ngayon? August 7, 2022. Last year, para sa kalahati lang siya, 1,200 ah. Thank you guys. Okay, may nakapag-type na ba ng kompletong sagot? Okay. Una na ako ng tamang sagot sa akin ay si Shaina Roma, cast iron soil pipe. So, yun po ang tamang sagot. So, Shaina Roma, meron kang 3 points. So, yung nakikita nyo ngayon is cast iron soil pipe. So, ano nga ba yung characteristics or ano nga bang meron sa ganitong type of material ng pipe? So, hindi pa tayo, wala pa dun tayo dun sa mga shapes ng pipes. Hindi pa natin yun di-discuss. So, dun muna tayo sa materials. So, the right answer again is cast iron soil pipe. Ano nga bang meron? Durable but is limited to 25-story high. So, bakit nga ba siya limited sa 25-story high? So, yung cast iron pipe, very practical siya na ginagamit sa mga bahay. Pero ang problema, kapag mas mataas na yung building, hindi na niya mawi-withstand yun. Of course, halimbawa, may konting vibration, konting earthquake, hindi na siya as durable kapag lampas na siya ng 25-story high. Next is, ang isang disadvantage ng cast iron soil pipe is naapektuhan siya by corrosion. So, of course, itong mga pipes na to, may mga, yung sa waste, diba? May acid, ganon. So, mangyayari, nasisira or nade-deteriorate yung condition ng material. So, ang isa pang disadvantage niya, so kasi yan is may coating. So, dahil nga na nagko-corrode na siya, gawa nga ng mga chemicals na nag-re-react dun sa kanyang coating, nangyayari, mawawala yung coat niya, then mangangalawang siya. So, yun disadvantage ng cast iron soil pipe is it is prone to rusting or yung pangangalawang ng material. Next. So, meron tayo kanina, again, cast iron soil pipe, itong itsura na to. Usually, makikita nyo siya as color black. So, yan yung usual niyang itsura. Next, okay, identify the image shown. So, again, kompleto dapat ang pagkakatype, ha? Ito, madalas nyo itong makikita sa, di ba, ang gobyerno ngayon, puro palaging pinapatibag yung mga roads. Tapos makikita nyo yan sa mga tabi-tabi. Sa Bacoor, maraming ganyan pa-display. So, anong tawag dito? Is it galvanized steel pipe? Is it lead pipe? Is it copper pipe or asbestos pipe? So, pakumpleto ng ng mga ng letters, ang unang makuha ng tamang sagot at kumpletong sagot ang may 3 points. Yan, the serve, congrats po. Thank you, Shaina. Tyron, thank you, Ren. So, okay. Wag na nating pahabain pa. So, thank you for answering John, Carl, Leanne, Lian, Jolene, Shaina, Janelle, and Tyron. Ang una nakakuha ng tamang sagot ay si John Carl. So, si John Carl para ngayon ang ating top runner ah. So, bawi-bawi yung iba. Okay.
So, ang points natin ngayon is 9 points ka na, John Carl. So, 9 points si John Carl, si Janelle ay 3 points, Tyron Custodio, 3 points, Shaina Roma, 3 points. So, habol-habol yung iba dyan, pabilisan mag-type. The right answer is asbestos pipe. So, ano nga ba ang meron sa asbestos pipe? So, what you need to know? Ano ba yung mga basics or like, ano yung mga basic knowledge about asbestos pipe? So, yun yung madalas yung, sino nakakita na ng ganito? Taas ang kamay. Sabihin niyo lang kung nakakita na kayo ng asbestos pipe sa totoong buhay. Marami nga dyan, actually, meron mas malalaking sizes niya. Tapos papapicture yung, yung mga doon nagpa-photoshoot nung araw dati. Anyway, so ang asbestos pipe is doble yung kapal niya sa kaninang pinakita ko, which is the cast iron pipe. So, bakit nga ba doble, no? So, depende rin kasi yun sa function eh. Yung thickness, inaakma din yan sa function or like sa lugar kung saan mo siya install. So, ano ba? Saan ba gawa ang asbestos pipe? So, gawa po siya sa asbestos fibers pinaghalo with Portland cement. So, yan yung nagko-comprise sa asbestos pipe. So, again, ganyan ang kanyang typical na itsura. Ito, yung nakikita niyo sa pangalawang picture, is an example nung pag-seal. So, parang nagkaroon ng crack. So, nilagyan ng sinil muna yung connection dun sa bandang ng asbestos pipe. Ayun. So, nakakita na daw si John Carl tsaka si Tyron ng asbestos pipe sa totoong buhay. Next, okay. Identify the image shown. Is it galvanized steel pipe? Is it lead pipe? Is it vitrified clay pipe? Or is it a brass pipe? So, ano kayang material yung ginamit? Ano kayang type of material yung nakikita nyo ngayon sa pipe na nakikita sa example, sa picture? So, pasabi nila ng kompletong sagot. Pakitype na lang po. Again, is it a galvanized steel pipe? Is it lead pipe? Is it a vitrified clay pipe? Or brass pipe? So, hello sa ating 9 viewers. Thank you for joining the live today. So, sana marami kayo natututunan ngayon, kahit pa paano. Ay, 10 viewers na. Thank you. Umabot pa na tayo sa 10. So, sagot ni John Carl o lahat. Mga sumagot ngayon is si John Carl, si Tyrone, si Shaina, si Janelle. Okay, so hindi ko na papahabain. Pa, the right answer is vitrified clay pipe. Grabe naman ang sipag mo, John Carl. So, again, ang points mo na ngayon is 12 points. Baka lumampas sa papel yung points mo niyan. So, yan. Sumagot pa si Leah. So, thank you, class. So, the right answer is vitrified clay pipe. So, ano nga bang meron sa vitrified clay pipe? So, number 1, so, it is one of the oldest materials used for sewer line. So, yan yung mga pinaka-prominent. Kasi, actually, yan yung madali produce nga dati, di ba? So, paano nga ba itong clay? So, usually, di ba kapag clay yung material, pinapainitan muna siya. So, it is heated in a large kiln for more than like 1,000 degrees Celsius. So, sa pinakamataas na temperature possible. So, as more than as 1,000 degrees Celsius. Kasi, para makontrol yung moisture niya. So, wait lang. Meron tamang term doon eh. Na-check ko lang. Meron tamang terminology dyan. So, I'll just check it. Wait lang. Nabasa ko to kahapon about clay pipes. So, wait lang. So, hanapin ko lang yung clay pipe. Okay, so anyway, basta yun, yung clay pipe nga, pinapainitan siya para magano siya sa moisture. Kasi madalas, yun yung kalaban ng madalas namang materials yung moisture. So, nakaka-apekto siya doon sa condition ng material. Wow! Uwe, hula-hula lang ba? Actually, madali lang naman siya i-identify, tsaka madali lang hulaan. So, it's good na nakakapag-hula-hula ka. Ayun. So, check ko lang. Ayun, tama. So, pinapainitan siya para mag-improve siya sa moisture. So, ang kagandahan sa clay pipe or sa vitrified clay pipe is, it is highly resistant to most acid waste. Hindi katulad, kung naalala niyo, yung cast iron pipe, very prone siya na mag-deteriorate kapag siya ay nakakaano ng acid waste. So, unlike clay pipe, parang resistant siya dun.
So, ibig sabihin, mas efficient din siya in terms of ano. So, next is, ang problema lang sa vitrified clay pipe, ang kanyang disadvantage, dahil clay siya, brittle siya. Baka kain nyo ang tapakan niya tapos mag-break eh. So, ibig sabihin, it's not recommended sa unstable ground. So, yung ground na maraming vibration, so yung ground na like prone to earthquakes, so hindi siya recommended kung malambot yung lupa. So, syempre, the more na malambot kasi yung lupa, the more na mas susceptible siya sa vibration. Therefore, mas may tendency na mag-break yung clay pipe kasi nga brittle siya. Next. So, okay. Ito na, next. Identify the image shown. Is it galvanized steel pipe? Is it copper pipe? Lead pipe? Or brass pipe? Alin kaya sa sumusunod ang type of pipe na pinapakita ngayon sa picture? So, unang sagot ni John Carl ay lead pipe. Ano kaya ang kasagutan ng iba dyan? Okay, so refresh ko lang yung live chat. So, the right answer is lead pipe. So, ang una nakuha ng tamang sagot ay si Jan Carl Serencio. Uy, nagayaan lang kayo nung may sumagot ng galvanized steel. So, lead pipe po yung tamang sagot. Jan Carl, grabe ka naman. Mabigay ka naman ng points. So, 12 points na. So, ngayon, ang points mo na ay 15. So, ang standing natin ngayon is John Carl Serencio with 15 points. Janelle Ferrer with 3 points. Tyrone Custodio with 3 points. Shaina Roma with 3 points. Then, of course, the rest 1 point for every chat. So, hindi ko na muna bibilangan yun. I'll just give you an update sa ating GCN. Mamaya ipopost ko rin or like bukas. Pag may time ako, ipopost ko yung update ng points. Okay. Ano nga bang meron sa lead pipe? So, ang lead pipe ay sinasabi sa oldest plumbing materials na ginagamit uumpisa pa lang ng Egyptians, ng Greeks, and Romans. Ngayon, ano nga ba meron sa lead pipe? Yun. So, ang lead pipe ay highly resistant to acid waste. However, did you know that lead is poisonous? So, ibig sabihin, hindi ginagamit po ang lead pipe for pipes na for human consumption. So, hindi yan i-install. Like, for example, yung pang-inom ng tubig, hindi dapat lead pipe ang ginagamit. So, dahil siya ay poisonous. So, akma lang yan for pipes na tumatanggap ng waste. Okay? So, kaya, recommended din naman siya, of course, dahil nga resistant siya sa acid waste. Yun kasi isa sa mga pinaka-toxic and pinaka-harmful na waste. So, na maano mo sa plumbing. Next, identify the image shown. Is it, ito medyo nakakalito to. Is it galvanized steel pipe? Is it copper pipe? Is it plastic pipe? Or brass pipe? Ano kaya ang tamang sagot? Ang una makapag-type ng kompletong letra, siya ang magkakaroon ng 3 points. By simply looking at the picture, okay, so ang una nakakuha ng tamang sagot ng mga sumagot ay si John Carl, si Shaina Roma, si Jolene, si Janelle, si Tyrone. Ang una nakakuha ng tamang sagot ay si John Carl Serencio. The right answer po is galvanized steel pipe. So, ano nga bang meron sa galvanized steel pipe? So, ang commercial size niya usually is 6 meters. So, yun yung available sa market, 6 meters.
So, kasi yan ginagawa na yan. So, hindi yun yung made to order ba. So, available na yan sa market. Next is, hindi kagandahan sa galvanized steel pipe is na mabilis siya mag-deteriorate or mabulok kapag siya ay ginamit sa hot water supply line. So, hindi siya recommended para gamitin doon. Next is, hindi rin siya resistant sa acid waste, okay? So, it is easily corroded by alkaline and acid water. So, yun yung mga properties ng steel pipe. So, dun lang siya sa dapat yung saktong temperature lang ng water, wag yung masyadong mainit. So, next is, hindi na ako mag-dwell dyan. So, familiarize nyo ng itsura sa material na galvanized steel pipe. Next, okay. So, maglagay lang pala tandaan sa chat. So, again, so kung may mga bagong dating po, magparamdam po kayo. So, don't be shy to participate sa ating live stream. Okay. Next. Identify the image shown. Okay. Identify the image shown. Is it ayan, ang haba ng mga itatype na sagot. So, piliin nyo na lang kung ano yung tamang sagot. Okay? So, is it galvanized wrought iron pipe? Mahirap i-determine eh. Pero, let's see. Galvanized steel pipe. Hula-hula na lang. So, ano kaya sa tingin nyo yung nakalagay sa picture? Is it galvanized wrought iron pipe? Galvanized steel pipe? Plastic synthetic pipe? Or cast iron soil pipe? Okay. Bilis mag-type pa. So, let's wait for the others. Okay, so mga sumagot ay si John Carl, si Shaina, si Janelle, si Nicole Kate. So thank you for participating. The right answer is galvanized wrought iron pipe. And na nakuha ng tamang sagot si John Carl pa rin. Grabe John Carl, meron ka ng 21 points as of the moment. So si Janelle ay may 3 points, si Tyrone ay may 3 points, si Shaina Roma ay may 3 points. So, don't worry, regardless kung tama or mali sagot nyo, may 1 point pa rin naman kayo, which is bibilangan ko na lang after this live. So, ano nga bang meron sa galvanized wrought iron pipe? So, mas resistant siya compared sa kaninang pinakita natin, which is the galvanized steel pipe. Ang galvanized wrought iron pipe ay more resistant to acid waste, okay? So, ngayon, actually, yun yung napasadahan na natin. Yung plastic synthetic pipe, bibigyan ko naman kayo ng idea. So, hindi na tayo magpapa-question and answer towards that. So, going back, mayroon naman tayo sa copper pipes. So, copper pipes muna tayo, no? Hindi natin to sinama kanina sa choices. Pero ito yung, ano ba yung copper pipes? Paulit-ulit na lang sinasama sa choices. So, yung copper pipes, meron niya mga types, okay? So, merong red markings, blue markings, green markings. Or type MLK. So, ano nga ba? And meron siyang special type, which is bihira siyang ginagamit or not very common, which is the DWV type or mas manipis siya. So, ano nga ba ibig sabihin ng mga letters ito at para saan siya ginagamit? Number 1, yung type M na copper pipe ay para sa small water supply lines. So, sinasabi kapag type M, red yung marking niya. So, meron siyang marking dun sa pipe na siya ay para dun. So, ito yung pinakamura. Dahil siya ay manipis, siya yung pinakamura, of course. Next is, we have type L, copper pipe. Ang type L ay makikita nyo sa pipe, meron siyang blue markings. So, ginagamit siya indoors for residential water supply and of course, kapag sa mga heating installation. So, yan yung mga recommended pipes kapag kayo, kanina kasi diba may pinakita tayo ng galvanized steel pipe, which is sinasabi hindi siya recommended for heating installation. So, ito yung kailangan yung gamitin, the copper pipe. So, next is, ano yung type K? Yung type K, since siya ang pinakamakapal, siya po ang pinakamahal.
So, ito ay mas usually ginagamit, of course, sa underground installation. Kaya siya mas makapal din. So, again, yun nga yung binabanggit ko sa inyo kanina, kung ano yung kapal ng pipe, kung ano yung materialis, depende rin siya kung saan mo siya ilalagay or anong tubig, o is it hot water, cold water, wastewater man ba yung dadaan doon. Merong tamang material ng pipe na kailangan gamitin para doon. Like, for example, ito, mas makapal yung pipe, maybe because para mas ma-withstand nga yung underground installation. Kasi mabibigatan yan eh. Kapag manipis lang na pipe yung ilalagay mo underground, of course, ang tendency niya, mabubutas yung pipe, masisira, magbe-bend, or magkakaroon ng leakage. So, ayaw naman nating mangyari yon. So, again na yan, yung mga types ng copper pipes, 4 types, and lahat po sila ay may markings. So, tandaan na lang, ewan ko lang kung may encounter yan sa ano, or mapuput into details sa mga future subjects nyo, which is building utilities. Pero at least, kahit pa paano sana, matandaan nyo kahit pa paano, di ba? At least, kung di nyo man maalala after bukas, pero malay nyo, pag discuss ulit, ay parang natatandaan ko to. At least yun lang naman yung purpose ng ating ARKI Live group study session for today. Next, ito mga ano naman to, yung kanina, yung summary na lang to, iba-iba mga itsura or working drawings. Ito, hindi pa natin yan dinidiscuss or pinuput into detail. Yung mga iba-ibang mga 45 degree, 90 degree, Y branches, mga bend, mga elbow. So, tsaka na natin yung pag-aralan. Doon muna tayo sa materials. So, ito yung mga examples. Iba pang examples ng mga materials na iba-ibang types of pipes concerned sa material. Which is the white plastic, PVC, copper, or yan, yung ginagamit din for water supply, galvanized iron, black iron, black plastic, cast iron drain. So, ayun yung mga itsura ng mga pipes. And kung mapapansin nyo, depende rin siya sa use kung gano'ng kalaki rin yung pipe. Next. So, ngayon, kanina nabanggit natin yung plastic synthetic pipes. And meron siyang 2 types, which is rigid types and flexible type, yung plastic pipe. So, yung rigid type naman, so, ito mga sample lang ng mga rigid type. So, when we say rigid, o, sino makapag-describe? Anong ibig sabihin ng rigid? So, ang una makapag-describe ng pinakamayos ay may 3 points. Ano bang meron sa rigid? Sino makapag-describe? Kahit Tagalog, English, Taglish, basta who can describe as simple as you can. Ano bang ibig sabihin ng rigid? Anyone? Ano po ang ibig sabihin ng rigid? Bakit kailangan kaya ano? So, mapapansin nyo, may rigid type at may flexible type. Pero ano nga ba ibig sabihin ng rigid? Paano ba natin i-describe? Para dun sa mga hindi pa para maintindihan lang ng mga new or baka bago lang to sa pandinig nyo. Ano yung rigid? Okay, very good siya, Ina Roma. At dahil ikaw unang sumagot, ikaw ang may 3 points. So, yan. Tama. Si Janelle Ferrer, matigas, fixed shape. Yun, very good Nicole Kate, fixed shape. Shaina Roma, unable to bend. Yes. So, yun yung unang ano. So, rigid is matigas, unable to bend. Of course, depende rin kasi siya yung sa flow of water, no? Halimbawa, ito yung mga example na hindi naman kailangan sobrang mag-dwell, but at least baka maitanong or ma-encounter nyo in the future. So, PVC, ang ibig sabihin ng PVC is polyvinyl chloride. PVC. Kapag mga orange, ito madalas makikita nyo sa mga electrical connection, yung pipe na ginagamit. Next is we have CPVC, chlorinated polyvinyl chloride. Again, CPVC. Then meron naman tayong tinatawag na UPVC, unplasticized polyvinyl chloride. So, hindi ko na masyado yung explain yan, basta pa-familiarize nyo lang. Marami pang mga materials na classified as rigid type of plastic pipe. So, next, ito. Saan ba dalas nakakita ang polyethylene or PE flexible pipe? So, kanina meron tayo rigid, ngayon may flexible or yun yung nabibend. So, ngayon, saan naman to? Yung ewan ko kung nakita nyo na to sa first. Actually, na-vlog ko nga to, may ganito akong pipe na pinakita sa inyo. So, sa kaya to madalas magagamit sa tingin nyo? Yung gantong type ng pipe, yung flexible or PE polyethylene. Okay, very good, John Carlo. Aircon, pandilig, pwede. Ano pa? Tama. Meron pa yan.
pandilig yan. Sa washing machine, sa washing rin, sa electric. Okay, the right answer actually is yung hinanap ko sagot. Commonly tama yung aircon pandilig. Pero usually sa washing machine. So, yung sa washing machine, yung halimbawa, yung hose niya, yun, most likely pwedeng polyethylene yun, or yung hose actually. So, ito naman yung polybutylene, mas makapal siya. So, itong polyethylene, kung makikita nyo, yung PE pipe, meron siyang groove, yung tinatawag na groove. So, yun yung parang mga, niya, mas, siya. Para, ang purpose din yung ganyan, mas mabebend mo siya. Pag mas maraming groove, mas mabebend mo siya. Unlike pag polybutylene naman, mas makapal, nabebend, pero, ang characteristic ng polybutylene or PB flexible pipe is parang bumabalik din siya sa dati niyang form ng kusa. So, kasi nga mas matigas siya eh. So, yung mga nagets nyo, so yun. Thank you guys for participating today, no? Okay, so break muna tayo. Pero babalikan ko kayo, of course. So, let's have a 15-minute break. So, balik tayo siguro. Or like, 5:45 or 5:50 na. Or before 6. So, please be back by 5:45 or 5:50 na. So, please be back by 5:50. So, later on, magko-compute na tayo ha, mga CHB, yung pag-aaralan natin mamaya. So, magdala kayo ng mga scratch paper nyo dahil meron tayong mga computation and ang unang makakuha ng tamang sagot ay may 5 points. So, 5 points mamaya yung points sa mga unang makakuha ng tamang sagot sa ating mga computation. So, I'll be back later on. So, see you later. BTECH na tayo mamaya. So, yun muna ang ating discussion for plumbing, building utilities, yung mga iba-ibang types of pipes. So, see you later. Again, 5:50 ah.
Hello, we are now back sa live. Nawala pala yung background music, no? So, sorry. Hello, everyone. Andito pa ba kayo? Meron tayo 7 viewers, eh. Hello, John Carl. So, hintay-hintay lang tayo, na. Okay, meron tayo 8 viewers. So, sana may mga bagong makahabol. Again, as of the moment, si John Carl ay may 21 points. Janelle Ferrer, 3 points. Tyron Custodio, 3 points. Shaina Roma, meron kang 6 points. Uy, hello kay Zyrene. So, sana marami kayo natutunan. So, meron ba kayo scratch paper? Computation tayo ngayon ng CHB. So, sobrang simple math lang ito. Yun lang muna, hindi ko na muna isama yung ibang material, siguro CHB muna. Kasi last time, yung last discussion ng BTECH was more on concrete proportion. So, sinong alam or natatandaan pa, ano ba yung mga concrete proportion? Concrete mixture. So, mamaya, bigyan natin ng ano yan, i-recall natin siya mamaya. So, yan, gumawa ako ng mga computation problems. Again, ang unang makakuha ng tamang sagot, hindi ko kailangan ng solution, basta mag-solve lang kayo dyan, hindi naman kayo sa live chat. Unang makakuha po ng tamang sagot sa ating computation ay may 5 points. So, kung seryosohin nyo at iintindihin mabuti, so meron kayong 5 points for today. So, kung mga nakasagot kayo pero hindi kayo uni nakuha ng tamang sagot, meron naman kayong 1 point participation. So, ayan, I guess, ready na ba lahat? Ready na ba? So, pakisabi na lang ako ready. Okay, so now we're back, no? Okay, so tapos na ang more than 10 minutes break. So ngayon, punta naman tayo sa BTECH. So as much as possible, ang ginagawa ko kasi, gusto ko mga like random topics talaga. So imbes na mag-dwell lang tayo sa isang subject. So gusto ko lang random topics as of the moment. Para kahit papano, like mapagsabay-sabay rin. Imagine niyo na rin pag nag-face-to-face kayo, di ba? Sabay-sabay lahat yan pag inaral nyo. So, next is, magkaroon tayo ng quick recap, especially dun sa mga, most of you alam na to, so as much as possible, yung mga hindi pa nakakaalam, again, panoorin nyo na lang po yung mga previous live streams para kahit paano makarelate kayo. So, as much as possible, I'll try my best para maka-catch up kayo sa ating mga usap-usapan for today. Okay, so sa building technology, ang kaibahan ng ang building utilities kasi, so ito para sa mga first year, no? Para may mga first year kasi dito, no? So sa building utilities kasi, usually ang building utilities ay sa curriculum na nakalagay dun sa batas, I think sa ano ba yun, sa mga CHB memo, merong building utilities 1, 2, and 3, yun yung usual. So building utilities 1, dinidiscuss dyan ay plumbing. Yan yun, didiscuss natin kanina, part yun. Building utilities 2, ang dinidiscuss dyan, as far as I remember, is mga electrical. So, yun yung mga dinidiscuss. Electrical, so ano ba yung mga basic about electrical connection. So, ituturo yan yung mga, yung mga paggamit ng generator, ito ganyan, ano yung mga accelerator, yun yung mga words na may encounter nyo sa BU2. Next is building utilities 3, pinaka-favorite ko, which is acoustics. So, acoustics is, discuss natin yan before, like nagpakita ko ng plate dati. Acoustics naman is the science of sound, kung paano siya nadi-disperse sa isang lugar or sa isang particular type of room. And lighting. Lighting and acoustics naman yung typically mapapag-aralan nyo sa building utilities 3. So, ngayon, meron tayong BTECH. So, BTECH is one of my weaknesses na subject. So, that's why, parang, maybe it's good na BTECH yung i-discuss natin for the live. Oy, we have, I think, Parwez Costar. Are you a foreigner? So, where are you from? So, I'm seeing unfamiliar names. So, hello to our new visitor. Papa-English tayo. Baka hindi to Pinoy. So, anyway, doon naman tayo sa BTECH, no? So, ito para rin sa mga first year. Ano nga ba ang meron sa building technology? Ano yung pinagkaiba? So, sa BTECH, iba-ibang discussion yan. Pero dyan yung pag-aaralan, gagawin yung mga working drawings. Ano ba itsura ng mga plano
kapag umano kayo, like for example, ipapasa mong plano sa pag magpapatayo ka na ng bahay, ano yung mga kailangan na working drawing. So, pag-aaralan nyo kung paano yun i-draft. So, halimbawa, sa building technology 1, more on familiarizing lang yan sa materials. Ayan, ito yung mga example. Ano yung concrete, ano yung masonry, ano itsura ng concrete finish na ganito, ano itsura ng ganito, ganyan. So, ano yung mga itsura nila kapag nilagay sa plano or like in-apply mo doon sa iyong design? Ano itsura niya kapag i-drafting mo na siya? Or kapag halimbawa sa AutoCAD hatch yung tawag pag lalagyan mo siya ng finishes. So, i-hatch mo siya. So, yun yung building technology 1. Wait lang ah. Okay, so yun yung meron sa building technology. Next is, hindi ko na kasi masyadong matandaan yung iba. Yung building technology 2 and 3 was more on, wait lang, naalala ko. Building technology 2 and 3, doon kami gumawa ng sandamakmak na working drawing. So, medyo nahirapan kami doon kasi hindi namin alam kung paano gumawa. Like, kumupi lang kami sa mga existing, paano ba mag-layout or mag-drafting ng plumbing or sanitary plan, na structural, yung specs, ganon. So, kailangan alam namin kung paano siya i-present sa working drawings. Which is sa building technology 4, ang diniscuss naman sa amin doon yung estimates. So, doon pinag-aralan yung estimates naman. Hindi ko alam kung BT3 or BT4, pero estimates yun. Ito ito yung papahapyawan natin for today. Then, BT5 naman was more on mga advanced or mga construction methods. So, yun yung nag-comprise sa BT5, yung pang complex structures naman. So, I hope meron kayong overview and thank you guys for joining me today. Hello to my 10 viewers. Mukha tayong gamer for today's video. Flex natin yung rainbow natin piece ngayon. So, yan, mabilis-bilis na ang ating presentation for today. So, sana mas marami akong magawang reviewer. And again, i-release ko po ito. Pag nag-ARKI Quiz B, I will be releasing the PDF of these PowerPoints. Exclusive to sa akin, so hindi po pwedeng ibenta. Pwedeng ipasa, pero magpapaalam sa akin, syempre mag-subscribe kayo sa channel. So, bawal to ibenta, baka may makita kayo ha. So, maging mapagmatsyag, baka may nagbebenta ng aking mga educational, So, this is all for free. So, next is, ito naman is CSI or Construction Specification Institute na master format. So, familiarize nyo lang sarili dito. Actually, nagtanungan na tayo before dito, like na-discuss ko na siya, pero hindi po tayo magdadwell masyado dito ngayon. Hindi natin yung kaya ng isahang live, i-discuss lahat. So, dapat one at a time lang po. Yung halimbawa kanina, it's good. Yung Division 15, di ba? Part D. Kaya pinagsama ko rin siya. Kasi magkakakonect lang naman yan eh. So, mechanical or plumbing pala yung kaninang topic. So, ngayon naman, we will go to concrete hollow blocks. So, yun yung ating i-discuss for today. But, before we continue, ito ay natanong ko na before, meron tayong quick recap. So, this is the question, my choices. So, ready na kayo sa next question. Okay. These are inert materials or mineral fillers mixed with cement and water to make concrete. Ano yung hinahalo para makagawa ng concrete? Ano yung mga materials ito? Ano yung tawag? Ano yung angkop na tawag para doon? Again, these are inert materials or mineral fillers mixed with cement and water to make concrete. Is it A, aggregates? Is it B, concrete? Is it C, compost? Is it D, fibers? Ano po ang tamang sagot? You can just type the letter. Okay lang naman kung full. Pero ikaw, kung anong gusto nyo i-type. Sama ko yung tamang sagot. So, sagot ni John Carl Serencio ay aggregates. Uy, hello to Parvez Gostar, who is from India. Parvez, am I pronouncing your name correct? I don't know how to pronounce your name. So, sorry, I am using Tagalog. So, I hope somehow you still understand this live stream, no? But just let me know. You can wait. Oh my God, gusto ko English. Maybe you are somehow out of place because I use Tagalog most of the time in this discussion, no? John Carl aggregates, Janelle Ferrer aggregates, Nicole Kate A, Tyrone Custodio
Aggregates, Shaina Roma A, Parwez A. So the right answer is, yes, correct kayo lahat. The right answer is aggregate. So you actually mix them with cement and water to make concrete. So we will not dwell on that. So meron tayong tinatawag na concrete proportion or yung concrete mixture, di ba? There are different types of concrete mixture. So okay. Thank you. Nice to meet you, Parwez. Welcome to my channel. So if you like to watch the other vlogs, are you an architecture student? Okay, papa-English na naman tayo for today's video. So actually, yun. Meron tayong mga proportions of concrete, yung class AA, class A, class B, class C. And yan ay depending on the type of structure na pagtatayuan mo. Like for example, I discussed this, di ba, yung mga proportion. Layan, andito ka pa ba? So, diniscuss ko yung life hack doon, how to memorize the proportion of concrete. So, magsa-start ka palagi sa 3, yung pinaka sa ganyan number. Pero, mahirap siya explain for today because it's not part of the visuals. Pero, check nyo na lang yung previous live stream ko. Na-discuss ko yan sa BTECH. Yung pinaka-last na BTECH live, check nyo doon. So, halimbawa lamang, concrete AA. Wala akong kopyahan. Sa ulo ko lang siya. Kasi kakabasa ko lang din ulit isang araw. But, concrete AA, class AA for concrete mixture or yung proportion. Ang proportion niya is 1:1.5:3. So, yung type ng proportion na to ng mixture is for concrete na underwater or para sa mga retaining walls. So, again, meron yan yung class A naman, for slabs naman siya. May mga proportion yan, like for example, pag class A is 1:2:4, kapag class B, 1:2.5:5. So, meron yang, wait lang, tsaka ko siya ipapakita, no. So, check nyo na lang siya, may mga proportion yan. Then, makikita nyo yung palatandaan niya na it's always kalahati yung proportion niya sa gitna. So, halimbawa nga, yung class A, kung mapapansin nyo, 1:1.5:3. Yung 3 kasi, kalahati niya yung 1.5. So, again, next, palaki lang siya ng palaki. Yung mga susunod na concrete proportion, yung proportion is palaki siya ng 3, 4, 5, 6, 7. So, hanggang 7 yung ano niya, palatandaan. Ewan ko, nagigets nyo, pero hindi naman yung lesson for today. Check na lang yung previous live para mas makarelate kayo ano-ano nga ba yung iba-ibang types ng concrete, yung mga classes ng proportion. Okay, next. Una na kukuha ng tamang sagot sa akin ay si John Carl. So, you have 3 points again, John Carl. From 21, you now have 24 points. Grabe, oh. 1, 2, 3. So, 24 points, John Carl Serencio. Next is, ang topic lang natin for today. So, mabilisan na lang to. Medyo magtatagal lang po sa computation. Again, for the computation, you have 5 points. Ang una makuha ng tamang sagot. Hindi makailangan ng ano. So, ano nga ba yung concrete hollow blocks? So, syempre, sa building technology kasi, ipapakita dito, paano ba yung ginagawa yung bahay. So, ano itsura niya from scratch to the present, no? So, that's what we learn about building technology. So, yun yung, like for example, yung skeleton ng bahay, ano itsura niya when you don't have paint anymore? What does the wall look like? How do you construct a wall? And it's basically through installation or like assembly of concrete hollow blocks. But now, our topic for today focuses about how to get the right number of CHB. So, yun yung isang term, concrete hollow blocks is CHB. So, there are different specifications of concrete hollow blocks. So, it will depend on its purpose. So, depende rin yan sa classification. So, ngayon meron, kung nakikita nyo, si Engineer Slater, meron siyang light black. So, iba yung characteristic or iba yung specification, yung kanyang dimension ng kanyang light black. So, ngayon, dun muna tayo sa standard na hollow block. So, these are just samples. Merong 3 butas, may 2 butas, pero ang i-dwell natin ngayon, so, maraming uses kasi yan eh. Pero ang i-dwell lang natin ngayon is how to get yung CHB. Dun muna tayo sa standard pagkuha ng CHB units. So, dun muna yung ating computation for today's video. Ayan, 6 na lang yung nanonood. Naku, natatakot yata mag-compute. So, sa concrete hollow blocks, meron tayong tinatawag na load-bearing blocks. So, again, kanina, sa pipes, di ba? So, yun yung medyo related din dito.
Kanina sa pipes, it will depend sa thickness ng pipes kung paano yung gamit niya. Ganon din po sa concrete hollow blocks. For example, for load-bearing CHB or load-bearing blocks, ang kanyang typical thickness is 15 to 20 centimeters. However, kapag non-bearing or non-critical yung load, non-critical structure, yung kailangan ng blocks, non-bearing blocks are usually ranging from 7 to 10 centimeter thickness. Maliwanag ba? Taas ang kamay kung maliwanag. So, mag-chat lang kung nagets nyo ba ang difference ng thickness na ito. So, just let me know kung medyo nagdalag at baka bago lang ito sa inyong pandinig. So, again naman, hindi naman kailangan mag-gets nyo agad. Pero kahit pa paano, ma-familiarize lang kayo yung purpose ng pag-know nyo today. Para pag diniscuss na sa inyo ng prof nyo, alam nyo na. May sasagot na kayo sa recitation. Okay, present na present si John Carla. Mga nerds na nerds kayo online. So, next is, ngayon, sinong nakakaalam? Sinong makakahula? So, meron tayong clue. Ayan na yung clue. So, ito yung typical size ng isang hollow block. Ang kanyang is 8 inches ba to? 0.20 meters. So, meters yung gamitin natin units. Kasi ang tanong, ang unang makakuha ng tamang sagot ay may 5 points. So, yan. Magsa-start na tayo mag-computation. Nandito na si Gemay, ang aking jowawer. So, hello Gemay, John Carl, Janelle, Jermaine, Shaina, Tyrone. So, ayan. Marami pang present. Okay. So, ilan ang CHB sa isang square meter? So, ayan yung clue. Ang standard na gagamitin natin na size or area ng CHB is 0.20 meters by 0.40 meters. So, ngayon, using the 0.20, yung area ng 0.20 times 0.40, ilan kaya ang kakailanganing CHB sa isang square meter? Okay. Basic math lang to, as in, madali lang siya, matrabaho lang. So, ngayon, medyo, kasi pautal-utal pa lang tayo mag-compute, pero madali lang talaga itong computation. Napaka-matrabaho lang niya kung mamanumanuhin mo sa isang buong bahay. Ano lang to, parang warm-up lang, di ba, bago magano. Okay. The right answer, ang una nakuha ng tama sagot, ay sagot ni Nicole Kate at 12.5. Siya in aroma. Ni-round off niya, 13. Janelle, 12.5. John Carl ay 13. The right answer, actually, the technically right answer is 12.5. So, dun tayo sa eksakto. Pero, pag binili mo siya commercially, 13, of course. Kasi, wala naman ng hollow block na nakalahati yung mabibili mo. Hahatiin mo yun mano-mano. So, but, dun muna tayo sa sakto kasi yun yung gagamitin natin for the computation. So, ayan, dahil ang una nakuha ng tama sagot ay si Nicole Kate. Technically, right naman din yung 13. Pero, we will consider Nicole Kate. Meron kang 5 points. Ngayon, kung hindi mo ako kilala sa Facebook, ay add mo na ako sa Facebook para ma-record ko na or wala ka pa sa GC. Pakisabi na lang ako, wala ka pa sa GC So, sama ka lang para may points ka. Malaki din yung 5 points for today's video. Okay, so 12.5 pieces. Ano nga ba yung computation? So, para sa mga medyo hirap pa sa math. So, we cannot naman, again, di ba nga tinatanong madalas, kailangan ba magaling sa math pag architecture? Hindi naman kailangan. Basta may pasa mo, pwede na yun. So, ano ba ang area ng standard CHB? So, kung makikita nyo sa example, yung 8 by 16 is converted sa meters. 0.2 by 0.4 is equal to 0.8 square meters. Next is CHB per square meter. So, mangyayari lang yung 1 square meter divide by 0.8. So, para matanggal natin yung unit times 10. So, the total is 12.5 pieces of CHB. So, ibig sabihin, 12.5 yung gagamitin natin for the computation later on. Kapag kinuha na natin yung sa wall. So, ready na ba kayo? Taas ang kamay kung ready na mag-compute ng wall. So, kukuhanin na natin yung CHB sa isang wall. Pahirap to ng pahirap. Ayun, may naka-invite na rin po sa akin sa GC. Okay, very good. So, pag i-update ko na lang yung scoreboard. So, ang tapakita lang sa scoreboard yung top 4. Pero kung gusto yung tanongin yung total score nyo as of the moment, yung iba dyan, sabihin nyo lang Puro computation lang tayo today. Okay. So, ito yung demonstration nung 12.5. So, ito, again, this is not accurate. Ito ay PowerPoint lamang, no?
So, please bear with me. So, for example, like 12.5. So, we have 1 CHB, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, and 1/2. So, ganun yung kanyang magiging proportion. Pag nakita nyo siya visually, yung tamang sagot, no? So, 1 meter by 1 meter again, 12.5 yung kakailanganin. But, of course, pag tinanong yung commercially that you needed is 13 pieces kasi na-round off mo siya. Next, ito na ang ating unang computation. So, madali lang to. Nilagay ko lang sa gilid, no, yung ating CHB per square meter, which is 12.5 para matandaan nyo. How many pieces of CHB are needed to cover up in this wall? Again, ang unang makakuha po ng tamang sagot ay may 5 points dahil ito ay mas ma-effort, mas may computation. Ibig sabihin, mas malaki ang score. So, ang wall na nakaspecify, again, this is not visually accurate, para lang to help you out, visualize lang talaga to, para ma-imagine nyo lang. How many pieces of CHB are needed to cover up in this wall? Ilang CHB ang kailangan para i-cover up ang pader na ito? Ang pader po ay 10 meters by 2.7. So, I just use yung 2.7 kasi let's presume na yun yung kasi, di ba? Minimum na ceiling height for natural ventilation 2.7. Kaya yun muna yung ginamit ko. Grabe, may nang-compute na 37. Sagot ni John Carl, 37. Sagot ni Nicole Kate ay 337.5. Ano kayang sagot ng iba? So, maghintay pa tayo ng sagot ng iba dyan. Kakatuwa naman. Natutuwa ako sa inyo, everyone. Kasi, hindi man tayo magkakilala. Like, di naman to graded. I'm so happy na you're using your quarantine time. You're using your time wisely. Again, sa CHB 12.5. Paano kaya yung computation? Hindi ko pa sinasabi yung formula. So, it's just a matter of common sense muna. Kung anong merong common sense ang merong na-imbak muna sa mga utak natin. So, kung merong 12.5 CHB units per square meter, ilan ang merong CHB na kakailanganin sa pader na 10 by 2.7. Yan, malutong na 10 by 2.7. Ilan kaya kailangan? Uy, may nagdi-delete. Parang mali yata sagot nyo doon Ba't nagdi-delete? So, sagot ni Nicole Kate, may naman nakita yung mga sagot niya. Okay, so di ko napapahabain pa, no? Ano nga ba ang tamang computation? So, medyo marami pa nalilito, pero kailan yan? Computation number 1 pa lang naman to. Solution. O, anong unang gagawin? Area of wall, of course. Kuhanin nyo muna yung area ng wall. So, yung area ng CHB ninyo na kailangan kuhanin nyo kasi nabigay ko na nga sa inyo yung pieces per square meter, which is 12.5. So, area of wall is 2.7 by 10 is equal to 27 square meter. Nakaw, nanghula na lang si John Carl Serencio. 10 times 2.7 is 27 square meters. O ngayon, anong gagawin? Anong gagawin sa 27 tsaka sa 12.5? Walang ayos. O, kung merong 12.5 kada square meter, anong next na solution? Anong gagawin sa 27 square meters tsaka yung 12.5 na CHB per square meter? I-divide ba? I-add ba? I-minus ba? Ano kaya ang gagawin? I-multiply ba? Ano kaya ang gagawin? Ano yung tamang operation? Baka sabihin nyo surgery. Sure, i-divide ba? Take note, 12.5 per square meter. Ngayon, kung 27 square meters, paano makukuha yung tamang bilang ng CHB? Okay, ang tamang nakakuha ay si Nicole Kate. So, ibig sabihin, ang may 5 points po sa akin ay si Nicole Kate. So, CHB per square meter. The right answer is 337.5.
Wow, grabe, ang galing ni Nicole Kate mag-compute ah. Parang nahabol si John Carl. O, catch-up tayo, John Carl ah. Bawi-bawi din. So, ibig sabihin, ang kakailanganin yung CHB units ay 337.5 kasi yung 12.5 ay sa isang square meter. Ngayon, lumaki yung square meter. So, 27 na ngayon siya times 12.5. So, nagigets nyo ba? Nagets ba? Taas ang kamay ko, nagigets na po. So, hello kay Mars. So, welcome to my channel. Kung ikaw ay bago pa lang, no? Just let me know, meron tayong contest for the ARKI Student of the Year. At dire-record ko po lahat ng chat nyo. So, 1 point per participation and 5 points ngayon sa computation. Kanina, 3 points sa quiz B. So, again, the right answer is 337.5. Pero kung halimbawa, tatanungan yung commercially needed, wala ka naman nakukuhang kalahati lang. So, ang bibilhin mo ay 338 pieces. Actually, may pasobra pa yan. Alam ko may percentage pa kung ilan yung bibilhin mo. Halimbawa, sa tiles, kailangan ang bilhin mo sobra, 10%. So, ganun din siguro yata alam ko, ganun din sa CHB. Next, yan, can be rounded off to 338. Next, ito na. Oh, nagbago lang yung ano. O, ayan na, na-introhan na kayo. Mas madali na ito ngayon. Same din ang solution kanina. Ngayon, how many pieces of CHB are needed to cover up in this wall? So, nag-iba na yung sukat ng pader natin. It's 12 by 3 meters. Ngayon, ilan po ang kailangan na CHB? Sa 12 meters by 3 meters. So, sana na-warm up kayo, ha? So, sana kahit paano, no? Yung mga medyo nahirapan sa math, at least nagkakaroon na po kayo ng idea ano ba yung mga math sa architecture. Uy, meron tayong 11 ngayon. Janelle Ferrer, 450. Uy, nagcopy-paste lang kayo, 450. Sumagot si Nicole ng 450. Jaline, John Carl, Shaina, Tyron, Zyrene. So, thank you for participating. 450 lahat. Parang pare-pareho kayo sabay nagko-computer. Okay, wag din natin pahabain pa. The right answer is, ano ba ang solution? So, para sa mga medyo hindi pa naintindihan, the solution would be, again, compute for the area of the wall. So, again, you have to multiply, no? Yun yung area, di ba? 12 times 3. So, 12 times 3 is equal to 36 square meters. Therefore, multiply 36 by 12.5. You will be needing 450 CHB units. Wow, very good ah. Ang galing nyo naman. Nakakatawa naman kayo. Sipag niya mag-aral. So, ang nakakuha sa akin ay si Janelle. So, uy, may point ulit si Janelle ah. Kanina may 3 points ka. So, ngayon, meron ka ng 8 points. So, congrats, Janelle, for being the first one to get the correct answer. So, thank you guys for answering. Next, last na to. Last, mamaya, mas complicated naman. May dagdag solution tayo mamaya. So, yeah, again, how many pieces of, warm up lang yung kanina. Ito na. So, how many pieces of CHB are needed to cover up in this wall? Ngayon, ang pader naman natin ay 5 by 3.2 meters. So, ilan ang kailanganin na CHB? Computation number 3 na tayo. Okay. So, wait lang ha. May check lang ako. Okay. Uy, andito estudyante ko ah. Si Christian Comia. So, nice to see you here, no? Record ko na lang yung pangalan na nandito sa live natin, no? Again, may fight tayo for the battle for Prismacolor. Mga gusto maging ARKI Student of the Year in this channel. So, participate na lang kayo. Okay, ang sagot ng karamihan ay 200. Okay, the right answer, ang una nakuha ng tamang sagot. So, tingnan natin kung 200 ba ang tamang sagot. Area of wall, again, 5 times 3.2 yung height. So, equals 16 square meters. So, therefore, multiply 16
by 12.5, you will be needing 200 CHB units. So, ang una na ako ng tamang sagot ay uy, si John Carl na naman. Grabe naman yan, John Carl. So, sobra ka na. Charot lang. So, congrats, John Carl. Meron kang, wait lang, check ko lang yung points mo. 1, 2, 3. Bilangan ko lang yung points si John Carl. Grabe eh. 1, 2, 10, 20. 29 points na po si John Carl Serencia as of this moment. Si Janelle Ferrer ay may 8 points. Si Ron Custodio, 3 points. Si Ina Roma, 6 points. And si Nicole Kate ay may 10 points. So, hello everyone. Then, there is 1 point for everybody who are participating right now in this live stream. So, next, ito na yung mas komplikado naman. Paano naman kung may pintuan? O, paano naman kuhanin yan? O, kanina 200. Paano naman kung may pintuan? So, how many pieces of CHP are needed to cover up in this wall? Of course, syempre may butas na yung pader paano yun? Alang-alagay mo pa rin yun na CHB. So, di ba, exclude mo yun sa bilang. So, ibig sabihin, you will be subtracting the area, di ba? The total area minus the total area of the door. The door. Okay, so ano kaya? How many pieces of CHB are needed to cover up in this wall? So, mamaya ko na-explain kung medyo nahihirapan. So, try to understand or like, it's a matter of common sense lang sa pag-compute. So, kung medyo nahihirapan, i-breakdown natin yan mamaya kung paano siya computed. Alam ko, matatalino naman kayo. Kaya, okay lang yan. Ano yung 336, John Carl? Laki ng 336, Mas lumaki pa. So, may mga sumasagot na. Shaina Roma, 179. Bilis mag-compute. Christian Comia, 179. Janelle Ferrer, 179. Ano ba kaya ang sagot ng iba? Okay, nakakatawa naman ang effort nyo. Tyrant Custodio, 198.32. Nicole Kate, 179. Okay, pakita na natin yung tamang solution. O, ano nga ba yung mga step-by-step na pag-compute, diba? Of course, yung kanina, gagawin nyo lang din yung solution kanina, which is total area. Ngayon, total area na siya, hindi na wall area, kasi may door na. So, we will coin the 5 by 3.2 as the total area. So, 5 times 3.2 is equal to 16 square meter. Next is, kukuhanin naman natin ang total area ng door. So, kung mapapansin nyo, yung ginamit ko sa door is 2.10 by 0.8. So, pwede natin siyang i-presume na siya ay pwedeng door ng isang bedroom. And again, ang 2.10, ginamit ko siya since yun yung commercially available na doors. So, yun yung commercially available na dimension or height ng doors. So, door area, we have 2.10 by 0.8 which is 1.68 square meter. O next, ano kayang next na gagawin? Isusubtract ba? I-multiply ba? I-divide ba? Anong next na gagawin? O nakuha ko na yung total area na 5 by 3.2 tsaka yung door area. Anong next operation na gagawin? Okay. So, okay. Ang active naman ni Christian. So, sige. Next, ang una natin gagawin, next na gagawin is, of course, yung wall area to be specific, i-consider natin, di ba? So, 16 square meter minus 1.68 is equal to 14.32 square meters. Isa-subtract po natin siya. Kasi hindi naman na siya kasama. Again, kasi nga butas na eh. Yung door butas yan eh. Of course, ibang material yung kailangan sa door. Wala namang CHB na door na gawa sa CHB ah. So, baka kasi imagine nyo yun. So, next is, again, dahil meron na tayong 14.32, yun yung i-consider natin. Ang kakailangan na natin ay 179 CHB units. So, ang unang nakakuha ng tamang sagot ay si Shaina Roma. So, congratulations, Shaina Roma. Ang points mo na ngayon, meron ka na pong 11 points in today's live stream. Again, si Nicole Kate ay may 10 points, si Tyrone Custodio ay 3 points, si Janelle ay may 8 points, at si John Carl ay may as is 29 points. And the rest, 1 point for everybody participating in this live.
So, next, meron tayo last computation na to. Then, I will now end the live. Again, mga pa-intro-intro lang muna to, no? Sa mga susunod, mas complicated. Pwede naman tayo sa tiles, sa plastering, ganito, ganyan. More on ano kasi yun eh. Ang computation kasi sa BTECH, of course, more on area. So, yun lang naman siya. Pero, syempre, pag may mga software na kayo, nako-compute na yon sa Revit, na determine na niya yung area ng wall so you don't have to worry about those computations. Pero syempre kasi kailangan hindi lang tayo dependent sa mga software na to. Dapat naintindihan natin siya kung paano i-compute manually. Next, last computation number 5. Same lang din, pero meron na tayong window. Paano ba yan? Again, this is not visually accurate, no? So, demonstration lang to, no? Ano yung potentially mag-iitsura ng pader. O ano naman, ang how many pieces of CHB are needed to cover up in this wall? However, meron na tayong window aside sa door. Ganun pa rin, 5 by 3.2 na total area minus, di ba? Yung area ng window tsaka area ng door. Again, ang unang makuha ng tama sagot ay may 5 points. So, ulitin natin, no, meron tayong 12.5 CHB per square meter. So, this would be the last computation for today's video. Mamaya, Valorant na. Okay, Nicole K, 224. Wait lang na yung mga sagot nyo. John Carl, 180. Ay, sorry, iba pala to. Nicole K, 224. John Carl, 224. Janelle Ferrer, 134. So, pakicheck yung mga sagot nyo. Again, ang pagkukompute, it's a matter of common sense. Hindi mo naman na kailangan ng CHB sa window, di ba? Bubutasan mo kasi siya eh. So, kasi installan mo siya ng window, so you don't have to put the CHB there anymore. Sagot ni Shaina Roma ay 134. Okay, so wag na natin pong pahabain pa. Ano na ang tamang computation? Bakit lumaki ang mga sagot nyo? Sasabunutan ko kayo Nicole tsaka John Carl. So, dapat mas maliit po ang sagot. Kasi, pinutasan mo siya. Ibig sabihin na bawasan pa lalo, di ba? So, yun yung sinasabi ko. O, ano na yung solution? So, hindi ko nakalimutan ko nalagyan ng effects. So, again, kukuhanin nyo lang po yung window area. Then, isasubtract nyo lang ulit siya sa 16 square meters. So, 1.68 then plus negative 1.68 plus negative 3.6, ima-minus nyo siya sa 16. So, ibig sabihin, again, yung window area kasi 1.20 yung height niya times 3 meters is equal to 3.6. So, therefore, magsasubtract ka pa ulit. Yung kanina, diba, door lang yung sinubtract. Ngayon, nagsubtract ka pa ng mas malaki, which is yung window area. Ngayon, the wall area na i-consider mo, technically, is 10.72 square meters. So, ngayon, meron ka ng 10.72 square meters. Ita-times mo na lang siya sa 12.5, which is now, you have to you need 134 CHB units for this measurement or area ng wall. Ang una nakuha ng tama sagot ay si Janelle Ferrer. So, congratulations, Janelle, for answering. Meron kang 13 points. So, actually, end na po ng live. So, ang points natin, ang standing natin, as of today's live, hindi ko pa, mamaya, papakita ko siguro yung present standing, no? Simula sa unang ating 2022 live stream, no? John Carl Serencio ay merong 29 points, so congratulations. Ay, hindi, tama. 29 points, so congratulations. Next is, pumapangalawa si Janelle Ferrer, meron kang 13 points. Next is si Shaina Roma, meron kang 11 points, and si Nicole Kate, meron kang 10 points. So actually, tapos na po ang ating live. So thank you for joining, no? So para sa mga bagong dating, ngayon lang nakahabol, check nyo na lang po ang ating replay after I end this live stream. So check nyo lang, ito yung mga pinag-discussan namin kanina, yung plumbing, ayan, mga basic principles lang about plumbing. Next, mga pipes, yun yung actually highlight kanina, mga materials sa pipes, and para saan ba siya gamit, ano yung mga characteristics ng mga materials na ito. So, ayan siya.
Next, ayan, copper pipes, etc. Next is, ayan, yung diniscuss natin ngayon, which is more on the computation side na. More on concrete hollow blocks. Ayan, yung mga pinag-compute natin kanina, so huwag niyo kakalimutan sa 12.5. So, sana marami kayo natutunan ngayon for today's video. So, I'm so proud of you everyone. Thank you for joining the live. At I'm so happy na kahit paano, kahit may pasok man kayo, wala you're utilizing your time para matuto. And I commend you guys for doing that. So, para rin naman yan sa sarili nyo. Thank you for being part of this channel. So, I'll be now ending the live. Thank you, John Carl, Janelle. Ate, thank you po. Ready na ako para... Ano bang topic nyo sa Tuesday? Huwag na mag-google, ha? Alam nyo, nung ako yung naging prof, nahuhuli ko yung mga nag-google sa essay. As in, naka-cross-check ko siya kahit alam kong Google, alam kong ano. So, kaya kayo huwag kayo mandadaya. Sarili nyo rin naman nilaloko nyo. Ako, ginawa ko rin naman yan kahit nung face-to-face. Pero, as much as possible, hanggang nang gawin yan. Kasi kapag graduate nyo, nandadaya naman kayo tuwing quizzes, kayo rin ang mahirapan. Ay, hindi ko pala alam to. Kasi nakopigil ako sa klase ko eh. So, ayun. So, thank you guys for joining the live. So, abangan nyo, meron akong vlog this week. So, nood na lang kayo. Panood na kayo. Wala akong kita sa YouTube. Charot. So, sige na. Thank you, John Carl, Janelle, Shayna, Roma, Zyrene, and kung sino-sino pa nag-participate sa live. Kay Christian, etc. Kay Tyrone, kay Mars. Hindi ko na mababanggit lahat. So, thank you for joining the live. So, I'll be now ending. So, ayan. So, good luck sa inyo mga future architects. Life update. Wala pa akong trabaho. Trabaho. Charot. So, okay. Sige na. Thank you again. Once again, this is Maxine Loyola Naval from the Polytechnic University of the Philippines. So, I hope you like this video. If you like this video, don't forget to share it to your friends. Mambudol na kayo ng mga classmates nyo ng mga tamad mag-aral. So, wag na sila mag-ML, wag na sila mag-Valorant, mag-aral muna kayo. So, ako lang pwede mag-Valorant kasi wala na akong pag-aaralan pa. So, thank you guys for watching. If you like this video, don't forget to hit like, share, and subscribe to this channel, no? So, this is Maxine. Always keep the, This is Maxine. Always keep on saying, trust the process and keep the passion burning. Bye-bye, guys. So, thank you, So, congrats sa mga nag-aral for today's video. Update ko ulit yung scores niyo mamaya. Bye-bye. Thank you, guys.